Hallelujah. Amen. Ako kita kita gumulong natin para sa ginawa. Hallelujah. God is good all the time. Why ngayon na God is good all the time? Sometimes natin problema sa kinabuhi. Di ba, Sister Raquel? Usahay na tuksil, si Karin, usahay po wala. But we will see all the time, God is good all the time. Amen? Praise the Lord! Salamat sa mga katawhan. Gaswerte, karong panahon na. Karong mga swerte, kasi karong panggawa kita ng swerte na ito. Swerte ni Boy, kasawag ng mapa. Ako gingan ko na. Amen. Bakit kung tanong sa sabat ito? Ano yung Oo. Swerte ka, kinakasawag ka guwapa. Kanong mo, ingnan mo. Di malasa ni mo, ipapilan mo ba na? Kanong mo na? Naoy! Ha? Wala ka doon? Papilan mo ba na? Oo. Kanalo mo yung brad nga. Oo. Mura ka nakadaw lipstick. Oo, swerte. Yung ba na, mura kita isinugat. Nasunugan pispan? Grabe mo nasunugan pispan. Pero ano ay tanong yung mga bro, hindi ka sunugan. Sunugang pispan. Hello! Hi! Hello! Tanong ka naman ng may battery ng Bernes. Hi! Ako alam, atong Friday, partial, 500. Ako alam, wala partial. Full yan. Unya. Nakikagawin na bunda. Mother's Day ron, Happy Mother's Day! Ako asawa, ako na sa Robinson niya. Dadoon din ako, why Mother's Day? Si Wilma, di man ba happy brad? Ay, Banan. Walay banang. Ang tinawag na Happy Mother's Day, nakay ba na wala, as long as you are a mother, Happy Mother's Day. Aba? Ito kayo pakpak ng dalas waksa. Okay, pero ba kayo? Ito mo yan. Nanamog siwan ba? Ito Friday, nanamog siwan. Pagkaroon niya, kaya sama siwan ba? Ang bulong din siya nito, 1,000 kaya. Ang siya siwan. Siwan, 1,000, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. God is good! And all the time. Hallelujah. Pipit kayo mo kapag swerte ka. Pero wag daw kay Buka ka. Walang swerte. Sa way bata na anak. Hallelujah. Praise the Lord. Swerte. Kanang word na swerte, nagkaki naman ko yan na. Oo. Sana all. Karong magawa niya ka, swerte ka. Kaya naka-score ka sa libro sa kinabuhi. Dito sa kinarihan sa Diyos. Amen. Amen? Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kinahanglan, swerte ta kanunay sa atong kinabuhi. Amot ka! Naglayan yun ng mga hapon ng relay. Sa mga istorya si mga classmate kikat ko sa buwang pagkayaan. Swerte ka sa mga bata, imaras. Nagbuwan ko sa tinoon, anak. Naguna-una na ito niya, bagay gusto di ka na ibugan na ito. Ano ka ba no? Hindi ka kipaw. Kami hindi na yun, O sa istorya sa mga classmate. gusto niyan, ipa bubungga karong Ang ito classmate, in 30 years. Ito na lang ang classmate, nga niya pa, napagulbungol siya, pero dahil naminaw ba, ang bungga na yun nga, pabukad-bukad yun. Anak, ang akong classmate, lagwapong din. Wala gusto niya, ay po, tawag, kung laga. Pag-aw na rin sa iyong swerte.
wa nakita nako. Ang ilang nakita sa una, ang kuya bineses na 5 years sila. Pwede pang Wapan sila nadayon ito yung 5 years. Ang yan nadayon 3 months man. Una na siya kaya maglasura na siya yung 2 months na, December na yun, pagka February, dito pamalay. Muna iyang mga classmates sa high school na surprise. Unsa din tawanan, ibaylo ni Rene, sa 5 years, kaya kwartahan pa ito yung kaya anak pa sa ngayon, ang ibaylo pastang pobriha. Yes, yun. Pobre, pero ako ay pinagkagwapos ko. No, noon. Sa unang panahon, gawapang tao, sa mga tao, ito na, naraman sige. Hindi na lang. So wala pa ka nagpuyo niya, sis. Di ba, bago lang ka niya nagpuyo. Wala, nagpuyo niya sa puro wala pa ka. Ako'y pinakagwapo sa una niya. Ako'y kakaroon. Wala mo nagpuyo nito. May ganito na mis puro pansi. Di ba nang ako nung pinakagwapo nito? Moto na iya may classmate. Gusto yun sila magtanaw ko. In 30 years ka pinto. Unsay kanuway ang gibaylo atong 5 years, gibaylo atong kwartahan dili, anak pang mayor, first councilor pa sa ilang lungsod dito, gibaylo to ni Rili, ning tawanan, unsang kanuway ni, pagkakita nila, mao na to. Amen! Hallelujah! Oh, kung kumarte, ginilikan sini. Nagawas siya. Oh, 500. Isang yung guwapo. Itza. Si Kuya, wala na mo to. Mura mo to dagay. Okay, God is good. And all the time. Once again, happy Mother's Day. Kaysa tinood lang at yung ikalipay ang mga ginikanan. Insulting yung kunin sa tinood. Sa pagka-tao na ko sa kalibutan, pag-action na kong tanaw, may po, puro na bilaki, ngayon ko sinulord patya na lang ko. Kaysa tinood lang wala, ilang may kalibutan kung wala'y babae. Ano kayo kung klaro? Sa diyan siya dan, ang unang dibuhat sa Diyos na tao siya dan. Giingat siya dan sa kalibutan, giingat sa Ginoo. Nana mga hayop tanan. Adan, bebotana ko be. Kinsay nagdalan sa mga hayop. Kinsay nagdalan ang Diyos, kinsay be. Yadan. 50 ron. 500. 50 ron. 50 ron. Masa ako generous? General Batman. Buwang nga to eh. Hallelujah. Pero kanina, walang tagantagan. Walang tagantagan. Diatagan na ng sinuli 1,000 kanina. Eh siya may supervisor sa Juan. Okay? Siya na tingnan sa Diyos. Hinganli ang tanan. Ikay mo hingalan ang tanan. Hayop. Moto pagtanaw niya. Hindi man kayo si Adan o baboy. Mura man ako. Pagtanaw niya, ikaw, baboy. Oh, hingalan na ng baboy. Oh. Pero kanang yung baboy ka panahaka, hindi na siya na naging no? Ikaw na. Kung di ka maglago si Mumbana, dami kami kayo. Dami sa na maglago din si Mumbana, dami ka. O niyan kami, pagkatang mo, kung kisya ko tawagan, pisti-pistihan ko, nagkati ka 1,000. Pagkabul. At lagi, Tawagan ta ka. Tawagan ta ka niya gabi alas 10. Okay, so salamat sa inyong pag-ari. Swerte mo, di ba, Brother Will? Amen, swerte. Ang topic karong buntaga is all about huli mo. Wata ni sabot ha? Huli kang pastor na topic kaganina. Ako purity. Okay ko pa-pronounce
Tinoon, wag yung sagol. Ha? Tinaw ba ako yung sagol? Okay. Tagati kayo 200 plus. Ron, ipos pinta, 100, 200 niya. Pero mana ko gatag Ron, yun na ako gatag. Wala yung sagol, wala yung sabog. Okay. About beauty mga kaigsunan, kaya itong mga asawa na, kita mga lalaki, kadaghanan sa mga lalaki, ang iyang asawahon, katuwag yun na hingapit. Pagba, ikay ang asawahon, wag ka na hingapit. May kape. Never touch. Ako asawa. Ako di asawa. Purity pure. In 5 years, ako sa kipangutana. Katunguyap ni mga 5 years, gihigap na. Nga. Punto na utana si Mrs. Iyon yung uyap. Ano tayo sinilap? Iyon ipangutana ba? Sabi. Mananaw si Diril. Nya, di ka maningkap. Dili yun ay. Nya, di ka bumalok. Dili yun na, kamong na. Di ka maglapot. Di yun lagi. Kabuutan ako. Di ka lang mananaw si niya. Ana. Iba din 5 years. Butaan mo kayo. Puros man mag-inoong. Alangita mo, video basta. Ito na na pinili si Hayo niya. Ay, kamay kasi kasi mo na yun. Wala. Grabe mo tinda. Sikat yun. No, purity. In 5 years, wag yung taluga. Ikaw ako sa wakon. Ha? Ano tawag eh? In 5 years ba? Di ba niya gamay? Pure! Ay, bakasyon ng riya gamay semua. Tulong na dyan lang ito. Doon ka gabi. Di lagi sa ilan muli. Kaming ba na? Kailangan siya mga liyan. Gusto siya inom kape. Di na magpatong yung mga mo. Inom kape. Wala! Pagtanaw, ganikaw pang paglilipad ka. Pagtanaw, pagtanaga ng cake sa rin. Ako ha? Nagawin mo, nagbibitis mo ta. Ano ko, yayas kumamulti yun, sisinag tao na po. Naingnan dito si Mrs. siya classmate. Wala, inong bata ba? Sintanong kayo? Grabe niyo ko kasintanong. Nurse mo to yan. Classmate. Ikaw doon nurse. Sintanong di mo ba na no? Ay, di ka na sintanong. Kaya masakit na na. Dari-dari di siya mawala. Pero pag umang, paingarin ko, kinalang pulihan na, hindi na pulihan. Makuya pa na siya. Mamatay na. Wako naman na. Kaya istorya. Kuha si Mrs. Ukit. Ganun mag-iiya. Ay, yung salamat. Salamat. Nalay ko niya kita. Patay kong kawan. Nanay support. Oh, yes. Nanay supporter na nurse. Yung doktor, may nagay ka. Ako pasalamat yung konti mong classmate ka. Ay, yung bilang sa Robinson ka. Okay. Yung pinipoti mong classmate ka. Amen. Praise the Lord. Purity. Pure. Bisa ka mga babae. Pag mayroon ang lalaki, I love you. Namuyap mo yung babae. Ay, naghanong ka itatuyap. Gusto mo sa lalaki, pure. Pure mo. Oh. Ay, mga ulit tao, tinood. Ay, kasi ulit tao din. Ano mo naman ka doon? Dua. Pure na Hindi kayo. mo yung ulit tao. Hindi mo naman si Excel. Kuala siya ka na nanay, di ba? Pagkano siya ron ilang kay kabe. Ulit tao yun eh. Dahil ta si mo kuya, pagpagitaw ka kuya. Ako kung may babae, guwapa ka ito. Hindi ko gusto. Mas binabay ko. Hindi ko gusto mas pure na lalaki pure, ha? Wala pure na kakinis yung babae? Di ba mga dalaga? Tinonoy! Ang mga dalaga
aping ang mga dalaga. Bisag, lubog na ng lalaki. Lubog. Saan ang lubog? Ikunos-kunos na ba? Pure ito. 5 mailan. Purity. Ang oras, alas 11:15, upang ko yung versikulo. Apit. Oras sunod. Upang ko yung versikulo. Oras sa istorya. Uso na. Hallelujah. Praise the Lord. Uso na Hindi nagkaroon. mo kumundan na. Istorya. Sa ko lang, satisfied. Ang atong pagsimba, dili yung puno, atong basahan na ng versikulo, importante, na mo, nalipay mo. Amen. Diba talim? Diba talim, no? Pwede na, pero di pwede. Sa versikulo, mga kaitsura. Mawag ko si Coco Martin na di ay bulag si Estrada. Sa nga ni Estrada ayun, Joseph Martin. Jan Estrada. Ang nag-aaga sa hamba. Tulad siya, no? Gamitan ko pa Estrada. Armando. Pulito. Ito yan, Armando, ipulito na yung nagwala. Oras yung pulito. Wala rin ipulito na. Unity. Bagay nun rin mga kaigsunan, hallelujah. First, if we say that we have followed fellowship with Him and walk in darkness, we lie and do not the truth. O siya na kayo nun? Kung nag-ainunta mga kaigsunan na naatas sa Diyos, pero nagkakaunta si kaningin, wala kaliya. Di pure. Basaw na itong versikulo. Nagaingon sa 1 John, chapter 1, verse 5, nagaingon. Ang gipaybalo nga among gadumog, gikan kanya, yun sa Apostol Pablo. O karon, among kimantala kaninyo, o kini, nga ang Diyos kahayag, o tiyak kaniya, wala gayoy kagigit. 6. Kung kita magainon, yamay pag-iampitay kita upang kanya, apa nagalakaw sa kita diya sa kaningit, na kita nagabaka, o wala magkinabuhi, subay sa kamaturan. 7. Kapag kung kita magalakaw diya sa kayag, mayroon na siya na sa kayag, nang kita may pakikampitay usa sa usa, o ang dugong Isus na iyang anak nagahilo kinatugikan sa tanan sala. Pure. O sa manang pure, pag iyong kang natas kayag, naglakaw litas kayag. Pero mga ulitaw, mga dalaga, o maglakaw, hindi ka na ang lakaw hayat. Ato yung tingin mo lakaw. Hoy, naroon na ako ng kapatid. Ganangan mo yung pastor. Ako na laos lang ka. Pwede mo? Pag mo yung pati yung buwagig hayat, ato yung gigit. Oh, mga dalaga, maguyab. Ayaw mo nagigit. Kung dalaga ka kulitaw, kinanulang dalagaw yung tagkahasahayan kita ito sa gitnit. O sa maing kahit mo kung namo sa gitnit. Pinto. Di ba tingala ka? Kinagawin niyo pa, pastor. Sadala, maguyab pa, ganahan mo lang ang gigit. Kinagawin niyo, mo brown out ng galing ko syagit. Hala, ngit. Pagkawin niyo ba? Pero maguyab pa, brown out. Brown out. Tawag ko yun, karinig. Karilit. Karinig naman kasi karinig kasi. Si Tatingkis. Oh. Nakadungog mo sa mga manatiayon.
Karon ba? Nanong tayo mga asawang mga bana? Wagi pa mo dikit, dili na. Dili, kana malagyayon, di na wagi na dikit, hayag. Hayag yun. Hayag yun. Pero nga naman sa mga kuya, pag namin na ito sa gigit. Kung sa may nasa gigit, pastor bule. Mo pero yung si Ginoo nga ni ay dakong kahayag pero mga tao magtago sa ngit-ngit. May man si Alan, kung sa mga hayagan, sa definisyon sa hayag. Dahil. Tranquil, may katawa. Ikal ba sa'yo? Hindi katawa sa akin. Dakong growing sales. Wala hindi ka puslanan magbubat ang kagit dito kaya. Garat. Yun ang Ginoo, maway ka puslanan magkuyog ang kagit. Oo, ano? O mas kagit-ngit po yung gawa. Baulo ako. Ay, kunana. Siguro ka sa mga brad. Ilik ka dito na ako. Sakto na yun. Anak yun. Ay, man, sinuli. Gusto Pwede nga yung dito, sinuli. Kung naman eh. Siga palo. Purity. Ang gusto sa Ginoo, kinahanglan, putli, pure ka, para makasunod ka sa kingharian sa Diyos. Kaya ang kingharian sa Diyos, walay brown out dito, wala na gabi. Terming Puro hayag. may hayag. Di ba, Pastor? Puro no hayag. Purity. Oh. Ang pure na anak sa Diyos, bisan pag di kasimba pa na, ikaw asawa pa sa pure ka, musimba din ka. Amen. Amen. Asawa na lang po. Asawa na lang po. Wala na lang po. Bilang hindi. Straight man. Wala sa na lang po. Ayos ko ah. So, pasimba na lang po. Butagay man ito. Di hotel dito. Wala yung natin ito. Di ba kayo? Amen. Wala yung mga pure. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Ano ba? Bulagan lang ko yan. Hindi na pure. Pag nakadikit pa so yan, pure ka! Pure siya! Hindi bulagan ko yan. Huwag ginawakan kita. So, hindi pure. No? Amen? Amen. God is good. Hello. Hi. Oh, may man si Ruben. So, ganyan. Hello. Hi. Pagbalin ko ba ito yung style sunod na. Oh, praise the Lord. Next verse. Okay. Next verse. In Matthew chapter 5 verse 8, nagay yun. Bulahan. Oh, swerte. Bulahan ng mga maputli o kasing-kasing kay makakita sa Diyos. Amen. Amen. Kaya natingin siya lang, mga na siya lang ba? Sisir, ano ka mo? Ano lang ka? Lusipin pa sa isuga mo nito. Oh. Bulahan ng mga maputli o kasing-kasing kay makakita sa Diyos. Ang pure o kasing-kasing mauray makakita sa Diyos. Amen? Amen. Diba rin kini? Ang pure o kasing-kasing mauray makakita sa Diyos. Sa itong mga bagong padre na iparang pwede mo kuhaan kung mangapi itong bago pa. Kaya kaso si Pastor pasubunin na nagalido. Kinsa'y makakita sa Diyos ang pure o kasing-kasing. Kung pure ka kasing-kasing, ayaw ng sulo na mo ni Pastor na magbaling-baling pagpundok. Ako ni Pastor, baling-baling mo. Hindi man ito pure ang nangyari. Nag-study namin, harong gamitin ni sa Diyos, harong mo yun kung magbaling-baling mo, maurag yapon, hindi ka nila. Ayaw na mo magbaling-baling. Kaya nga no, kung magbaling-baling mo, musamot ni kagamay diri. Muna yun yan. Muna yun yun. Gamay mo na, baling-baling pa mo. Sa tinundang, kabalo ang ginuos mo kasing-kasing. Ganahan kayo kumuwalig na ng malinaw. Pero kamay nga, kurang po kapuyan.
kasi. Mo nang Ginoo. Maginugtog siya gamay lang man. Di ba Marilo? Tinutay! Lalo nagpakamatay ang Diyos. Kaya gusto ang Diyos, ang tanang tao, iyang mason, anong tipo kayo ang langit. Ano si Chaplin Lulilo, o iyang asawa, malinaw. Kabantay mo, dagang tao, malinaw ta. Di ba Lulilo? Pag ikaw na isa, linaw kayo parehang Adan. Si Adan, may problema, gusto siya mukaon-kaon. Gusto siya kung sa wala ginawa na yung trabaho. Pero wala siya nalipay. Kiniginusara siya. O, kuna kami. Una ako baliton. Kaysa pagkatao na mo sa kalimutan, kami lang ruli, mga lalaki na, Brad Edward, Rodino, mga lalaki na, mga yung ka sa Lord. Pati yung nagpunod ko ngayon yung kalimutan, Lord. Pero lumikan sa mga babae, na walang iba. Labi na ang asawa. Kaya kaingon ko na ako'y diabetes, Lord. Lumikan mo yung kutukin, Lord. Tungkol sa babae. Kaya ako asawa ang babae. Di ba, Pastor? Si Adan, malipayon ba? Naginugtong. Naikulang. Tingnan ng Diyos. Kabalupod sa ikalipay niya tahanan. Adan tatulog. Pagkatulog niya, giibot sa Diyos ang isang kaguso. Ba't ang kulang niya kung gusto ko? Di ka pa inyong gusto ng mga lalaki, kulang, tanawa diri. Diri man sa mga lalaki kuha ang babae. Di ka pa ang bandagan ito. Di ka pa ang wala, gamay na. Ako ang kulang yung gusto ko, naroon kayo, naroon. Kulang ang isa. Nara. Kulang dito. Mga lalaki, dito. Ako yan ito, nagagay diri. Kulang. Pagmata niya nakita niya, gihimo sa Diyos sa iba na babae. Pag-alang na, babae! Lipay ka siya lang! Libat ang mata. Ito ang kailangan ko! Ito! Itzel, Tom, kung kayo babae daw, kung sa kayo mong nauna? Oo, Hindi pa yun. ikaw, Julius Bego, para manan mo yan. Kung wala babae daw, pariyata daw mo, hanggang sa sila, patiyan lang, Lord. Ha? Oo. I insist. Incomplete. Yes. Kamu mga babae, kamu ang among kalipay. Pero nag-iingon na Ginoo, imo asawa o sarap. Hindi. Talagang bigo, siguro kayo tawagan na si Kitty, pero ako sa biso niya. Halo-halo. Mau dia berhitung tumayo, kayo ang doktor mo, dengan kakain ng matamis. Sino lang ang kainin ko, asawa ko matamis. Hindi nung mapagkain na, yung lahat mo, pati mo, thank you. Kaunon ka. Hallelujah. God is good! Marisa, wag kita yung katawa ka. Katawa! Oh, katawa! Seryoso kayo Marisa yun. Katawa na si Marisa. Yang naman na siri, okay, pastor na. Very kagwapos pastor room yan. Praise the Lord. Okay, balik ko rin ko kumarte. So, nagginatawa rin. Ito siya nagginatawa rin. Okay! God is good! All the time. Ay, kapalaga sa oras. Ako'y nagkuhan nga. Okay lang, oras, ha? Tuloy mag-control. I am the driver. Bulaan ang mapaputre o kasing-kasing kay makakita
kasing-kasing nga putli, pure, watay lain, gigugma, number one, mao ang Diyos. Amen. Ayaw yung kibutan ang number one inyong gugma sa inyong banat, sa inyong asawa. Ayaw yun. Ikaduhara na inyong asawa, ikaduhara na inyong banat. Amen? Kaya kung number one ang Ginoo, pure ang atong heart sa Ginoo, makakita ta sa Diyos. Bisag inon ka sa imong bana, wag kay nani ang asawa ka. Kulong ka sa ganun. Nung nagyagyan po ka sa Ginoo, kaya imong gugma wala sa imong bana. Amen? Muna, pure ang ipangita sa Diyos. Ang putli o kasing-kasing ka ng putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Diyos. Mula ka na ganing putli ng binuan yun ang Diyos sa atong kasing-kasing o sa atong utok. Diba niya gamay? Putli! Diba terkait putli? Ketinggalan di dalam Milo, orang ingat dengan Milo. Number 9, bulahan ang mga magbubuhat o kadaitan kaya sila pagkatawag ng mga anak sa Diyos. Kung saan namin kadaitan, magbubuhat o kadaitan, kung saan magbubuhat siya. Kung ang imong kinaya pure ka, kinang-pure ka, kasing-kasing sa Ginoo, kinanglan, magbubuhat ka o kadaitan kaya sila pagkatawag ng mga anak sa Diyos. Kung wala ka ng kinayang kadaitan, hindi ka tawag na anak sa Diyos. Amen? Amen. Kung gusto ta na tawag na anak sa Diyos, kinanglan, doon na tayo kinayang kadaitan kung saan na. Kadaitan. 50. Likod mo ang si Luis. Ha? Ha? Hindi, maganda tayo ng 50,000. Paano di mo, 5,000 mabayatan ng... Oo. Oo, kadaitan. Kana satisfied ko, 50. Ha? Kadaitan mo sabi na, ay las pastor kay Brian ni. Ayaw lang ka, chaplin mo ka. Wala na Ha? Alin mo na. Dili pa yun eh. Dili pa kadaitan. Taon mapahinot sa nun. Ha? Balik nga po. Balik lang na po niya. Ako na lang. Magbubuhat sa kalinaw eh. Kadaitan kami. Huwag kay kontra. Yes, kalinaw. Di ka gusto gumot. Amikon mo tanan. Dumangin mong lugar na ipuyan. Gumot. Nagkinontrahay sila. Ikaw amikon mo tanan. Amen? Worker of Bisan pag-inom ka, kabatan, mangingilan, smile ang yapon ka. Ha? Mangingilan ka, amen? no. Kadaitan. Ang may kontra. Ako tanong, may gitawag mo sa Ginoo. May gitawag mo sa Ginoo, tao-tao. O ano, Ginoo ba rin? Pantuhan rin. Kailangan ko Ginoo na. Malaga, kung Ginoo ka, tumatun na ka. Pantuhan mo ka, yan na. Ako ka lang isunod ko. Saan naman ako, gitawag ko sa Ginoo ba? Hello, Lord. Kung yan na, guwapo ko ko sa Lord. Diba, sister ka rin? Kadaitan. Ang meaning sa kadaitan, kung tanan, kontra tanang tao, pero ikaw, ayaw kay kontra bisang isa. Peace, loving,
diri. Ako na po'y wala na ba? Kaya lagot patindiroon, padong siya diri, ano ko rin. Arit ka sa, wala ko. Hindi mo tanong. Hindi na suko yun eh. Oh, nako diri, muli kayo, hindi ko mo lagi, anak. Muli kayo. Oh, Pero, bisan ba suko ang asawa, I'm still love you. Ay, correction, nagtuman ko na pronounce. Amen? Kalaitan! Bisag unsay gisulti sa mga tao na di mo, you still Malinawon ba? Malinawon. kasi still smile, still your face sound. Okay, kita kuya. Ano ang tigil-mayo niya, ha? Diba sabi? Maunay kalaitan. Kung di na ito na-apply sa itong kinabuhi ng ginaya, di tataw doon o katawan sa Diyos. Di man na pure. Di ba, Raquel? Kung pure na, Raquel, tagunta na anak sa Diyos. Di ba, Brother Edward? Kinanglan, magkagusan na ito, magbutang na sa itong kasing-kasing sa itong una-una na pure na diha sa Ginoo. Ako ba, kasapan na sa mama, libat ko niya ang mama. Pero ngayon ang mama, grocerita, sa pizza, ay, kinutan itong mama, pero kasapan sa mama, abi kita menunggu, ini ada yang mama, sebalik itu dia no. Panabi oi, hirawan nila. Tawag dia sa pasu. Hindi ko kung mama. Amen? Pero, orang simbang mo si Rita, uy, classmate bukan, kayak kumawa mo si Rita po niya. Oh, ma-pure lang rin na itong heart, kung positive, kung negative. The pure heart, even you encounter negative, you still, your heart still pure. Amen? And your mind. Dagan na rin ginuhuli ka na. Kaya ang magiging pastor. Tignan mo ngayon. Ay, gusto ko, wala siya ito ng drama. Katawa si Professor Bodi, si Professor Professor. Amen? Muna na kanino. Kung ang inyong pastor, kung tinawag na tinawag sa Diyos, malinaw mo. Pero pastor, na di tinawag sa Diyos, di mo malinaw. Kasi sige naman, pitik-pitik in English. Sige po tayo na lang ako po, dictionary. Yes, kutisting kong pastor na noy. Alright, brother and sister, this is a man. Pero talaga ito sa kanya. Hindi na naman tayo concentrate sa inyo topic, ang pastor po. Magunawan lang na lang sa pados kasi ako ganito yung English, kaya hindi sila nasabot. From sa pa na magbalik ka rin kasabot. Tinonay! Oh, ang presenta sa mga pastor, may English, pero ang nakasabot. Bisan pang professional, yun na may mga words niya, laglong tayo. Hindi na ito masabta niya, mga pastor na may English, magpabilid na may English, ilang kuwang dito word, hindi nakasabot. Hasta ang pastor na wala yung kasabot. Wala nga, magwali yung dapat. Hindi lang naman English. Ha? Hindi kami makauman. Basta to, Hindi kita mo. basta to, Magwali ba? Dili naman in English ba? Magwali niya. Hindi kami makauman. Hindi sabot. Hindi magkaimin. Kaya ka ito dahil hindi kaimin. Hindi kayo gawin na wala imin ito libre. May sabot. Pero pasag niyo yung may brad, yung English rin na may.
Kailan ako gamiton ako pagka-bright sa English? O yun ko, ginagmay ang English? Kaya ganito na ako, ang akong pagkamay ng English, sulong kasabot yun si Brad. Nagpalami namin yung game eh, hindi pa kaimin. Pasagin lang eh, ginagmay ang pastor at yung isa. Ginagmay raw. Mag-explain ta Bisaya biya. Okay, pamunta-munta last place, libre sa man. Libre Jollibee sige. As my topic is purity, I know na nagkasabot na yun mo. Marilo, okay na no? Mondang nagwanig, hindi ko mondang. Kapalit na ko Jollibee. Mondang na lang ko. So, what direction ang ininiyang kadaitan, kada yung kadaitan na lisod kayo na nato mahimo. You know, lisod kayo na. Lisod yun. So, naigali. Libakon ka sa imong silingan. Sa lipak ka libakon, kusugay ka manghatag o fried chicken. Huwag nadunggan mo, namingon na, kini si sister, ang imong itagag fried chicken ba? Mo pa'y maglibak. Hatag-hatag o fried chicken. Pero iko, okay lang hindi sa pagtuon nila ako. Pero anong kabalo, tanawag ganitaw, ang gihatag upat ka paa. 5 ka, liyo. Ang ginibang, huwag may nani, ang istorya nun, uy, tagalan niya kung upat ka paang manok, di ba, may nani, pero may ka na, huwag ito'y nada. Ang gihatag, hinas, mura din ikapalit, gitagaan ko fried chicken, liyo. Wala din mong gilibakan, maupa! Maritis punta ko. Sulay ang positive na istorya, reaction. Kitagaan niya kong 1,000. Okay. Pero wala din, no? Pero bigatay na report, di ba ang imong reportan? Wow. Abid na review. Mga maritis po mga babae, ano yun? Tapok-tapok. Solo din isa na maritis. O, sama. Abid na review. O, sama. Ay, di ko nakakapya si Tuan Teresa. Naman. Ay, nasa. Yan ang tawag motor. Jack! Motor Jack! Aman sa tayo. Jack man. Mau ba? Agoy! Lakay! Kung lakang maayong siyang bag. Ha? Di na kong sa... Ay! Kipalayas! Ngayon, walang salita! Ay! Okay! Nagpantiran yung layas. Kailangan mo mga tayo. Fried chicken na rin silingan, bilipak ka mo. Pero kung imo pinaiya, kadaitan, bisan sa ang tagiba, ang imong gihatag, 5 ka paa o 5 ka iko, ang istorya sa imong gitagaan, iko gram, mas labaw ni mong tagaan, ayaw na napilig iko. Ikaw ba lagi mo? Oo, diba, di na pilagihog lagi, puro na lang paa. Kung ang imong kinaiya, kadaitan. Puro na lang. Kaya kung ang imong kinaiya, di kadaitan, puro na lang ihog. Lubot Wala na yung na paa. hatag. Dahil pa daw hypo. Oh. Listen! Ngayon ang bandaw, kamu na simba, malangit bang to? Di kayo malangit na sige simba? Ito na. So, pagkalangit po sa simba, hindi man pure. Pure. Nagtuog ka kita kamayra, puro na pure. Amen? Amen. Oo. Kanadaghan kayo. Pure na. I pray, Lord, pure na sila tanan. Salah dia pun kita punya pure, di ba? Biarlah jeruli pure gold. Amen. Nasabtan ninyo ang word kadaitan, ang kadaitan from the word purity. Amen. Amen. Diba, Miss Iniralaw?
Karon sa Porogono, wala na ko rin ikaw na pinagagwapa sa Porogono. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos, walay katapusan. Salamat. Kita-kita kumabot sa Adol Domingo. Pagma, kinanglan i-pray ang inyong mga puto. Amen. Amen! Amen. Okay, salamat kayo. Ay, Mga politiko laban. kapag akong tanaw mo rin hapon na ito mag-igsunan, na galinaw na ito karon. Atong tiwasunay mag-igsunan ang atong serbisyo.